guys, nandito tayo ngayon sa purpose ni amo namin na ano, pagtatayo ng accommodation namin pagka natayo na yung ano, yung factory dito sa Hain. Ito mga karakong, tignan nyo naman yung lawak ng ano, yung lawak ng lupa. Yan, nandito kami ngayon, nasa visit namin. Ayan, mga kasama ko. Ayan yung mga karakong. Ito yung ano, ng accommodation namin. After 2 years mga karak, nandito kami. After 2 years or 3 years nandito na kayo maximum. Yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo, kita nyo yung backfill na yan sa gilid na yan. Ayan yung boundary. Ayan yung boundary siya. Hanggang doon. So makikita yung mga napatay na halaman na yan. Yung patay na kahoy na yan. Pero hindi yan patay mga karak, wala lang dahon. Ayan. Ayan hanggang dyan yung boundary. Tapos doon, paikot na yun. Ayan, saglit lang. Tapos yun, hanggang doon. Ayan. Ayan karoon. Makikita yung mga karakter yung pader na yun, yung boundary din na. Yung last boundary din. Ayan. Doon yung mga pader. Ayan. Hanggang dyan mga karakter. Ayan, doon sa tulo na yon, makikita niyo yung mga tangke-tangke na yon. Hanggang doon yung ano natin. Ito yung magiging ano mga karak, accommodation namin pagdating ng 3 years maximum. Ito itatayo. Tapos ngayon, may propose to ni amo namin mga karak, maglalagay dito ng ano, palaruan, maglalagay ng swimming pool. Yan. Para yung mga worker is sana magkaroon ng recreation, hindi sila maboboring, ganun. Hindi kami maboboring. Ayan. Tapos dito mga karak, pwede na mag-jogging dito, talaga naman na sulit yung ano, kapag nag-jogging ka dito, sulit talaga. Ayan. Ayan. Body bags. Ayan. Future accommodation ng Masyar Company. Ayan, future accommodation ng Masyar Company to. Ayan. Abutan nyo pa to, sir. 3 years lang naman eh. Oh, 3 years lang naman eh. Kung 3 years, inshallah 3 years nandito na tayo. Ayan. Kaya nandito kami ngayon kasi tinatur kami ng ano, pinapunta kami dito ng amo namin para makita namin kung gaano kalaki tong future accommodation. Tatayo ng future accommodation ng Masyar Company. Ayan, nandito tayo ngayon. So, tingnan mo naman mga karating. Galing Riyadh, nandito kami lahat. Mga office, taga-office at saka mga VIP na bisita ni amo. Yan, nandito. So, yan mga karak. After 3 years mga karak, andito na kami. Meron ng, inshallah, meron ng ano, meron ng nakatayo na ano dito, structural para sa accommodation. Yan mga karak, alis na muna kami, pupunta na muna kami sa ano, sa ibang area. Yan, mamamasyal muna tayo mga karak. Yan, bye-bye muna mga karak, bye-bye.
tayo sa dam. Dam. Yan ang dam na walang tubig. Dam with no water. Dam puro tubig. Dam, baby. Baka lagyan-lagyan ito. Biar na. Nandun tayo sa castle. Lakit mo ito kuya? Hindi makakakit yan dyan. Tulak natin. Kahit itulak mo pa. Oh, yun. Yung ano, yung tawagan sa aeroplano. Diretso, lupa lang yan dyan. No, pader. May mga karak, andito tayo ngayon. Namamasyal tayo. Sinusulit natin yung bakasyon natin. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ayan si Kuya Manoy. Ayan. Ayan.
Yung mga karako, yung dating ano, yung ulo ni ano dati, ni Gulayat, andyan na oh. Isang mata. So, isa lang yung mata niya, yung pisngi niya na nawarat niya. Ito yung mga karako yung tinatawag nilang yung dam na walang tubig. Oo. Guys, tapos na naman tayo sa isang ano area. So pupunta na naman tayo sa panibagong area. Nasira ang sasakyan nila. Yan. Dito na naman tayo sa panibagong ano, tourist spot ng Hail. Ayan, dito. Tingnan nyo naman yung nasa likuran ko. Ang ganda. Napaganda talaga mga karapis. Ayan. Dito naman tayo. Meron ka nyan. Meron ka nyan. Meow meow. Ayan, makikita mo naman. Ang ganda talaga ng paligid dito sa Hail. Talagang matutuwa kayo mga karap pag pumunta kayo rito. Ayan. Ayan.